Hello guys! Today magluluto tayo ng fried rice ala Inday. Ito ang ating mga kakailanganin. Rice. Yung bahaw na kanin. Cabbage. Pancetta or bacon. Egg. 3 eggs. Hotdog. Carrots. Salt. And cooking oil. Tara, samahan niyo akong magluto ng fried rice. Sa isang pan, prito po muna natin yung ating egg. Pagkatapos natin i-prituhin yung itlog, i-set aside muna natin siya at hihiwain natin siya ng maliliit mamaya. Ngayon, dito sa ating pan, magigisa naman tayo ng bawang. In the same pan, lagay lang natin yung ating bawang. Gigisa naman tayo. Then, yan. Gigisa natin yung ating bawang. Sunod natin yung ating pancetta. Then, lagay natin yung ating bacon or pancetta. Medyo crispy na, saka natin ilagay yung hotdog. Medyo crispy na siya. Lagay na natin yung ating hotdog. Put the hotdog.
natin yung hotdog. Sunod natin yung ating carrots and cabbage. Then, sunod natin yung ating carrots. And cabbage. Ano lang natin hanggang sa maluto. Ayan. Para makakain din yung mga bata ng gulay, naglalagay ako ng carrots and cabbage sa ating fried rice. Ayan. Then, lagay na natin yung ating kanin, rice, yung rice na. Ngayon, ilagay na natin yung ating rice. Ang ating rice. Ayan. Haluin natin. Ating fried rice with carrots and cabbage. Haluin lang natin sila. Halo. Nagluluto, hawak ang isang kamay, cellphone, hawak ang sandok. Wala akong cameraman, wala si Dudong. Ayan. Ang ating fried rice. Ating fried rice. Haluin lang mabuti para yung nasa ilalim na gulay at karne ay halo sa kanin mabuti. Ayan. Ayan yung ating fried rice. Fried rice ala Inday. Yan, yung ating fried rice. Tapos, yung pinirito nating itlog, ilalagay natin siya ngayon. Hiwain lang natin ng maliliit. Ito na yung ating egg. Kailangan lang natin i-cut siya ng small pieces. Ngayon, yung ating piniritong itlog, hiwain lang natin ng maliliit na slice. Then, hiwain lang natin. Lalagay natin dun sa ating sinangag. Ayan. Ayan.
lagay natin sa sinangag. Lagay na natin ang ating egg. So, ang ating sinangag ala Inday. Kita niya. May egg, may vegetable, may meat, and hotdog. Siguradong magugustuhan ng mga anak niyo. Ayan. Then, you put a little bit of salt. Then, haluin natin. Then, ready na ang ating sinangag. Ang ating fried rice, ala Inday. Yan, sarap. Eto na ang fried rice, ala Inday. Ganyan. Luto na. Patayin na natin ang apoy. Yan. Yan. Lagay na natin sa pinggan ang ating fried rice. Ala Inday. Tignan natin. Ang sarap. Siguradong magugustuhan na ng anak ko kasi may itlog, may hotdog. Tapos may gulay pa. Ito na guys ang ating fried rice ala Inday. Ayan, sarap niyan. Almusal, breakfast, or tanghalian. Pwede rin tanghalian. Tapos may kasamang meatloaf. Ayan, siguradong magugustuhan ng mga asawa nyo, anak nyo. At napakadali lang gawin. Masustansya pa, may gulay at itlog. Kung nagustuhan nyo ang recipe nito, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you! Pakipindot na rin ang bell all button para lagi kayong updated sa aking bagong video or recipe. Maraming salamat po. God bless! Good? You like it? Yeah.